Hi guys! Welcome back to my channel, Inday Badiday! Pinalitan ko po yung channel ko. So guys, the girls are going to Korean restaurant again and it's called Baram. So, first time namin makapunta sa Baram guys. So, tingnan natin kung anong meron doon kasi sabi nila maganda daw. So, tingnan natin guys. Restaurant and it's called Baram. Ano? Alin? Ano? Wala ko ka ba si ma-open? Open nga! Open si Sabi! Sige na, open nyo na. Bakit kayo natatakot dyan sa door? Hoy! Ay, tangi! Dali na, pasok na. Oh, dali na, pasok na. Pasok na! Ano ba yan? Natatakot sila sa Baram. Yee! Welcome! Wow, ang ganda. Bakit ba? Dito tayo under the... Ito guys, ang ganda dito sa bawah. Dito po kami ngayon sa Baram Korean restaurant. Si Ruby, si Mary Jane. So guys, ito nga yung sidings ng Baram. So, ito lang yung gusto ko, yung tofu at saka yung sweet potato. No. It's not sweet potato, it's potato. Pero nilagyan lang nila ng tinunaw nila sa sa asukal. Kimchi and then I don't know what is that. And then this one. What is this? Orders. Nakan eh. Ay, tapsilo. Sarap na. Hi guys, kakain na po kami. Dapat ako may scope. Ano yung napag-ako? Ang sarap guys. Mas masarap siya sa kabila. Ang sarap. Ang sarap niya. And then, lumpia. Nandito na tayo sa Tofu. Mungkin babuk lang na. Wow, sasab. Gawa tayo sauce para sa kimbap. Uy! Ayun po. Hi, Nak. Tingnan nyo yung ano nila guys, yung seafood ramyun nila guys. Ang sarap. May mga crabs. Tapos, taho. First time ko kasi dito guys kasi lagi kami sa ibang restaurant. So, nandito kami ngayon. Hindi kami sa Korean restaurant. So, tinry namin ang Baram kasi gusto ko talaga yung design niya sa loob, yung cherry blossom. So, cheap. Masarap na, maganda pa. So guys, puputulin ko muna ang video na to. Babalik ako mamaya pagkatapos namin kumain. See you guys! Hi guys! Tapos
Tapos na po kami kumain. Ito na po yung tsura ng lamesa namin. Ciao, ciao. Hi, Nak. Tapos na kami kumain, guys. Busog na ako. Ito na yung ano namin. Napaka, ano na po ng lamesa namin, napakakalat na po. So guys, before you leave on this channel, please like and subscribe and click the bell button to notify you for my new vlog. So guys, thank you so much. Pinalitan ko pala yung pangalan ng YouTube channel ko kasi wala lang, stuck lang. So, thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye!